Hello guys! Nandito na ako, tumila ng ulan. Ayan, salamat po sa mga pumunta sa aking LS. Kay Sis Monera J. Rees, salamat po. And kay Elisha Bernice TV. And kay Sir Kabsa. Ayan, siguro po nagre-ready si Sir Kabsa TV Vlogs. Kasi morning yata sa kanila eh. OFW po kasi siya. Baka nagpe-prepare sa pagpasok sa trabaho. Susuklian naman kayo niyan, guys. Wait, wait nyo lang kasi baka nagkakape pa.
Hello po, good afternoon. The Choice of Balsan. Dadaan lang po to give you thumbs up. Maraming salamat po. May jacket ka na po, pwede ka pong maglapag ng bahay mo para madikitan ka ng mga nandyan. Thank you po.
Hello, Sir Ronsas TV! Mega, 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 mega shout out sa iyo dyan! And sis May Jomi Kitchen, hello! Salamat po sa patamsak ninyong dalawa dyan. Naligaw kayo ng landas. Maraming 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 salamat po. Hello, John Rel! Salamat sa patamsak mo dyan. Ayan ang Team Abangers, dinalaw ako. Sobrang honored naman ako. Kinikilig ako, grabe, sobra. Hello, Sir Ronsas! Hello, Manoy! Thank you po sa inyong tatlo. Sis May Jomi Kitchen, salamat po. Sinadya ka talaga namin. Wow! Namumula ako sa kilig. Salamat po sa Ronsas TV. Jomi Kitchen, salamat po. Charot. Charot talaga. Sige, binabawi ko na hindi na ako kinikilig. Welcome sis. Thank you po. Sis, ayun, bigla akong pinawisan sa mga buffering ang aking connection. Ganon talaga pag nasa bundok, konting ulan, humihina ang connection. Bibigyan ko ng bagoong yung nandyan pa para may sausawan sa santol. Hello, hello, sis kusina ni Bing, tusok isdaan. Maraming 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 salamat po sa patusok mo dyan. Aray, tinamaan ako sa tagiliran. Lalagyan po kita ng jacket, sis kusina ni Bing.
Ayan, may jacket na po kayo. Pwede po kayong maglapag ng bahay. Tawa si Sis medyo may kitchen, no? Ganyan talaga pag nasa bundok, mahina ang koneksyon. Kamusta naman kayong lahat dyan? Maulan ba? Maulan dito sa amin eh.
Oh, pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, valor 5, tag 5 na tanan. Oh, pili, pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan tag 5, imong naong 5. Wate, wate, ako wate. Idol. Acho Boulevard. Basta DJ Cam, Idol. Idol.